everyone, good morning. So ayan, andito na naman ang inyong tinderang vlogger. So ngayon guys, andito ako sa Imelda Park. Ayan. So ayan andito ako ngayon sa Imelda Park kasi nag-open na po ang new Imelda Park. Ayan yung ni-renovate. Ayan, dun puntahan natin yun ang bagong Imelda Park. Bagong tsura na ng Imelda Park. So ayan, pasyalan natin guys. So ayan, tara samahan nyo ako guys. Tingnan ang itsura ng bagong Imelda Park. So ayan, come on, let's go guys. Ayan. So ayan guys, dito na po ako sa entrance, bagong Imelda Park, yung new Imelda Park. So ayan, ito po yung entrance nila. So ayan, pasok tayo guys. So yan guys, ang kanilang food park ay nakasarado pa, hindi pa po nila binubuksan. Siguro dahil sa pandemic kaya nakasarado pa ang food park ng Imelda Park. Utop.beach. Ayan, close yung Utop.ph hub kasi linggo. Ayan, mga pasalubong yan dyan and mga souvenir items. So ayan, dito yung place dito banda. Ayan, yung may ay nauran.
Naulan na guys. Ayan, umuulan na. So, silong muna tayo. Ayan. O, dito muna tayo. Kasi, nauran. Naulan na guys. Pero ayan o, may mga bata pa nag-exercise dun. Naka-close dito. Kasi, ayan, temporary close sila. So ayan guys, naka-temporary close ang playground ng New Imelda Park kasi dahil sa pandemic kaya temporary close muna sila. So ayan, pag pupunta kayo dito, di kayo makakapasok kasi naka-close yung playground yung sa mga bata. So ayan mga katenda,
and mga waray. So ayan, ipinakita ko lang sa iyo ang the new Imelda Park ng Catbalogan City. Yun yung bagong Imelda Park. So ayun, bagong renovate yun. So yun guys, tapusin ko na ang aking video. Thank you for watching. Kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, sa aking YouTube channel, so ayan, mag-subscribe ka na and pakiclick na rin ng bell button para notify ka sa tuwing ako ay may mga bagong video na i-upload. So ayan, and pakilike na rin ang aking video and comment down below kung gusto magpa-shoutout. So ayan, comment lang po kayo and i-shoutout ko kayo sa next video. So ayan guys, thank you for watching and see you sa next vlog. So ayan, comment down below guys kung ano pa ang mga gusto nyo i-vlog ko about sa Catbalogan City or about sa mga ating tindahan or mga sari-sari store. So ayan, comment down below guys and please paki-share ng aking video. So ayan, thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. So ayan, subscribe.